Ayoko na sana gawin tong video na ito. Alam ko cliched sabihin yon dahil nakikita nyo yung video ngayon. Pero sa mga nakikita kong comments regarding dun sa yumaong daughter ni Kuya Kim na si Emma Atienza, gusto ko na ito mapag-usapan para na lang sa ikaalam na lahat. Sa dagdag awareness lalo na sa mental health ngayong panahon ng social media. Kasi nakita ko yung pinost niya regarding sa kanya anak na sinasabi niya dun na the Lord gave and the Lord has taken away. Yun yung caption. So, naglagay siya ng parang commemorative video photo para mapakita yung kasama ang kanya anak bago yumaon. Mas ayoko mag-focus doon sa tao kasi it could be anyone. Baka sabihin, bakit siya? Bakit ganyan? Pwedeng kahit yung kasama mo ngayon, kahit yung kaibigan mo, kahit yung anak na kaibigan, kahit yung pinsan mo, tropa mo na sobrang tagal mo nang kilala, hindi yun importante. So gusto ko mapag-usapan ng mental health in general para maiwasan yung mga ganitong pangyayari. Kasi nag-post din siya dito, si Kuya Kim, tapos may nag-comment doon na nireplyan niya. Ang sabi sa kanya, this is a common issue. Many people misinterpret scripture to fit their own narratives. But let's be clear, God did not take her life, she made that choice herself. If you are truly in Christ, the Holy Spirit will convict you to repent for the ways, blah blah blah. This is an open rebuke. We're meant to be her primary protector, teacher, and guide. Tragically, she was left without the support she needed from the one who was supposed to be her anchor. Tapos nagbigay siya ng ating favorite na mga quotes sa Biblia para lang pagkatapos magsabi ng isang masakit at insensitibong bagay, lagyan mo lang siya ng isang Bible verse at goods ka na. Tanggal ka na lahat ng responsibilidad sa iyong sinabi. Say, train up a child in the way he should go even when he is old, he will not depart from it. It's a message from God to all the parents. Failing to do so is a sin. So sinabi natin Kuya Kim, you are an evangelical bully. My Eman did not make that choice as clear as you make choices. My Eman was clinically depressed. Dito sinabi agad ni Kuya Kim na magkaiba itong pinagkukumpara mo na anak ko at ikaw. Kung ikaw kaya mo yun, kung ikaw nasa-separate mo, kung ikaw nakakagawa ka ng ganong klaseng desisyon na hindi mo iniisip yun, tulad ng kanyang anak, then good for you. Pero hindi mo kailangan tapakan ang isang pantao dahil kaya mo nagpasan. At mamaya pag-uusapan din tayo na pinost din ni John, itong batang 90s niya na post. Mamaya, kaya ko rin siya sinali dito kasi pati siya na isa pang mas malawak na usapin dito sa Pilipinas. At sa buong mundo na din. Ito yung mga pupunta sa mga libing ng kakain lang, kasaalis na. Ito dapat yung mga sinasama dun sa nililibing eh. Dapat itutulak to mga gatong klaseng tao sa mga ganyan eh. There is a time and a place at meron din mga bagay na di mo na kailangan sabihin. Diba? Pero okay din ako. At least nakikita natin yung klase ng mga tao pag nagko-comment siya ng mga ganito. Isa siyang post para lang i-remember yung tao. Pero kailangan gawin mong tungkol doon sa paniniwala mo, di ba? Mas maganda sana sabihin na lang dito na ipagdarasal ko tong anak mo na masyadong maagang umalis ng mundong ito. So, yun lang oh. Pero hindi, kailangan mo gumawa na isang paragraph para meron ka 100 words na kailangan ipasa kay teacher. So, ito nakikita na naman natin dito yung difference ng isang pagiging spiritual at nagiging isang relihiyoso. Mas importante pa sa'yo yung relihiyon, yung pagiging relihiyoso mo kaysa dun sa spirituality mo. Mas inuna mo pa yun kaysa sa pagiging isang tao. Mas inuna mo pa tong masyado mong makadiyos kaysa maging isang makatao. Kasi sigurado ako na magusto ng Panginoon na ikaw ay maging makatao bago mo sabihin na isa kang taong nagsasamba sa Diyos. Isipin mo lang, anong pakialam niya kung sambay mo siya kung ganito ka makitungo sa isang tao, di ba? So paano lang siya, parang inuna mo pa to na kailangan mo pa mag-cherry pick ng isang Bible verse para lang masuportahan itong mensahe mo na wala namang humihingi. Pero yeah, hindi natin may iwasan yun. Lagi tayo mga itong klaseng tao. Kasi itong pinanggagalingan niya, I think napanood din niya yung interview doon kay Tony na parang busy kasi yung mga magulang. Ito sila Kuya Kim, alam naman natin na very busy sila. At naabuso siya ng kanyang yaya. Kaya nung lumaki siya, nagkaroon siya ng ganong klaseng mga thinking at mga disposition pagdating sa iba't ibang mga bagay. So hindi nga, tulad na sabi ko, di na ako magde-delve masyado doon. Kasi alam naman natin na ang mental health ay totoo. Yun yung gusto kong mapako sa mga nanonood ngayon na totoo ang mental health. Ngayon, speaking of mental health, pag-usapan natin to. So, batang 90s like me who grew up with hardships are the strongest. We've got high tolerance and solid defense against bullies, but ibay kami, we don't get offended easily at malakas pa kami mang asar. Bihira underdog sa generation namin kasi we knew how to stand up for ourselves. Nung ibang level ang awayan at asaran, personalan kung personalan. Kung may gusto kang sabihin, diretsahan face to face. Kapag mataba ka, automatic tawag sa'yo baboy ramo, inahin o pigrolak. Nanay mo may kapansanan, pilay, tatawaging lord ng pilay. May putok ka, tawaging Rexona, tas ayan ba. That's why when social media came into our lives, online bullying and bashing were never a threat to us. We don't easily get offended or depressed because we were raised and built to be strong. Bakit only people who follow this program for more than 24 hours can comment? Anyari sa magiging strong natin. Ibang-iba pag online, no? Ibang-iba pag harapan lang, di ba? Kasi batang 90s, kasama mo ako doon, pre. Pero iba pa din eh. Hindi mo mapagkukumpara yun. Ibang-ibang panahon yun. Kung yung mga Gen Z ngayon, pinanganak sa ganong klaseng panahon, magiging tulad lang din natin sila. At pag tayo nilagay tayo sa panahon nila, magiging tulad. I think mas malaking
epekto ang environment kesa doon sa pinanganak ka sa panahon na to. Ano ito, parang gusto na lang nating kapitan yung ating glorious past para lang magmukhang cool tayo sa mga bagong henerasyon na dumating ngayon. Kasi napagdadaanan na tayo, di ba? Parang wag mo kami iwan, ito na kami, matanda na kami. Para maging cool tayo sa mga kabataan. Pero may iba pang paraan para maging cool sa kabataan. Ang isang paraan para maging cool sa kabataan ay maintindihin din sila, masama din tayo sa kung ano mga meron ngayon. Kasi kasama natin sila nabubuhay. Kasama natin sila sa social media. At hindi na sa social media, pati sa mga bago pang papasok na teknolohiya na maapektuhan lahat ng mga taong gumagamit ito. Tulad nito. Diba? Yun yung pinakamalaking shift dito. Na ngayon, lahat na sa social media, lahat ng comments sa'yo hindi nawawala. Pag sinabi ko sa'yo, tangina mong baho ng hininga mo, wala na. Wala ka na narinig, di ba? Tapos na yung 1 second ago na yun. 3 seconds ago. 5 seconds ago. 10 seconds ago na yun. Pero pag kinoment sa iyo at nakikita mo ng milyon-milyon, libo-libo nagsasabi sa'yo, iba yun eh. Para siyang tula eh. Para siyang 10 commandments pero hindi nauubos eh. Hindi natatapos eh. Kaya mo siyang basahin ng pareho intensity nung binasa mo. Kaya hindi na ako pa nakikita ko yung mga harsh comments o hate comments dito sa channel. Pag meron nagko-comment regarding sa mga editors, sa kanilang mga edit, nandyan yan eh. Hindi yan nawawala. At kahit makita mo yung parang 100 na nice one Pao, salamat, buti buhay ka pa. May isa lang doon na hate comment, iba pa rin yung kanya dating. Alam ko may mga taong tulad ng sabi mo, mas kaya lunukin yun, nandun pa din yun. Para yan dumi. Natalsikan ka ng dumi. May ibang taong hindi germaphobe na, tanggalin ko lang yan. Pero nandun yung dumi. Pwede nyo tignan, o nga pala, nadumihan nga pala ako nung before. Na alam ko, kasama yan sa pagiging isang online persona. Lalo na tayo mayroong mga online presence dito sa social media. Makikita natin yan. Pero para sabihin natin, pupunta tayo sa next na sentence. Ngayon kasi iba na. Sobrang hypersensitive na ng mga tao. Konting incubiso criticism lang, reklamo agad o nade-depress. Imbes na tumayot at ipaglaban ng sarili. Sa may paglalaban yan, nasa social media nga eh. At pangalawa, hindi mo ba nakikita ibang mga tao na mas matanda sa'yo, na mas malakas pa magreklamo? Ontingin ko bilang pagtatawid lang o ano, lahat naman ng tao ang pag-complain o pagreklamo, wala yan sa edad. Nasa klase yan ng mga tao na nakapaligid sa'yo. Kung ikaw yung mga napapaligiran ng klase ng mga tao na pag nagkaroon na isang problema, ginagawa na ganun solusyon. Hindi yung kasalanan, ikaw kasi sabi ko sa'yo kanina, dapat di mo na to. Kung ikaw napapaligiran ng ganun, lumalaki ka na, dinadala mo yung ganung klaseng disposition. Dinadala mo na, pag may problema, hanapan ko na agad sino yung pwedeng sisihin kasi hindi ko kaya yung panindigan eh. Nakasama din pala ako sa problema. Alam ko ano to, marami pa siyang mga levels at depth. Nagbigay lang ako na isang example. At alam ko din na maraming paraan para tumibay at lumakas ka. Hindi lang yung lalaki ka, nang nilalait ka at lumaki ka na may mga ganitong mga klaseng palalait at natuto ka lang na lunokin at hindi pansinin yon. Hindi lang yun yung paraan para maging malakas. Hindi lang din yung paraan para lumaki ka ng emotionally evolved ka. Kasi ang tinatabi nga nila ngayon, hypersensitive na lang ba o oversensitive ang mga kabataan ngayon or emotionally evolved na ba sila? Na hindi naman sa parang dinadamdam mo lahat, pero alam mo na kung anong sasabihin mo at anong gagawin mo pag ito ang nararamdaman mo. Kasi ng mga previous generations, yung mga nauna, matuto sila na tahimik lang. Saluhin mo lang lahat kasi nakita nila yon sa previous generator. Kaya nga silent generation yung nauna, di ba? Kasi tahimik lang. Kung ano yung nakita mo, okay na yan kasi gera eh. Ano pa bang gusto mong padigdagan pa yung stress na meron tayo? Pero yun yung meron sila. At iba na yung panahon ngayon. Tulad nung sabi ko kanina, mas malaki epekto nung environment kesa nung kung sino ka o kung ano yung edad mo. Mas importante yun. Mga tao nakapaligid sa'yo, mga friends na meron ka, mas malaking factor siya. Walang 100% pagdating sa, alam mo yun, sa pag-iisip o sa psychology. Walang 100% dito. Napakaraming kahit nasa magandang lugar, kahit mayaman pa sila, wala silang problema, pwede ka pa rin magkaroon ng mental health issues. Pwede rin siyang dahil sa iyong genes na meron ka lang. Ang daming factors niyan. Kaya nga, mas maganda na lang, siguro doon din napupunta yung pagiging pagsasabi natin overly sensitive, na mabuti nang maging sensitive ngayon kesa merong isang lumagpas. At yung lumagpas sa inyo maging rason kung bakit aalis ang isang tao sa mundong ito. So parang gano'n din yun. So the point is, bullies and bashers are everywhere. Totoo yan. Hindi naman nawawala mga kupal eh. Kahit naman noon eh. Kahit katabi mo lang kupal, di ba? Hindi naman kailangan on social media para malaman mong kupal siya eh. They'll always exist but target those who are too sensitive or emotional because they're easy prey. If you can stand up for yourself or handle things on your own, then maybe social media isn't for you. And totoo naman, maraming umaalis sa social media kasi hindi para sa kanila yun. Marami akong mga kilala na gusto maging influencer o gusto maging content creator pero hindi nila
nila kaya lunukin yung mga kritisismo sa kanila. Sabi ko sa kanila, ganun talaga eh. May mga kritisismo dyan na makakatulong sa'yo. May mga kritisismo dyan na makakasakit sa'yo kasi pinoproject ng mga taong yun yung kanilang mga insecurities, mga hindi na nagagawa sa buhay nila. Mga wala sila na meron ka. On to you. At ikaw ang kanilang parang sponge na sisip-sip nitong inis nila. Alam nila pwede mo itong makita eh. Kung sasabihin nila sa mukha mo yan. So, pumili ka. Kakayanin mo ba o hindi? Ngayon, pwedeng hindi. Yun ang sinasabi ko dito. Posible nating maiwasan ito para sa ibang mga tao. Kasi pwede natin call out yung mga taong ganun. Yung mga wala na sa hulog pag meron mga sinasabi sa'yo na kritisismo. This isn't to invalidate the newer generation's feelings but to remind them that the challenges and criticism are part of life. They're meant to build, not break you. Remember, tough times build character. At yung tough times na to, man, tough times ng gera, maiintindihan ko pa. Pero yung ngayon, diba, ang kabutihan, ano yan eh, hindi yan nauubos. Pwede ka lang magbigay ng kabutihan. Pero ang kasamaan, kailangan mo mag-effort para mang-inis eh. Kailangan mo mag-effort para mangkupal eh. Pero ang kabutihan, kahit hindi nauubos sa isang kabutihan. Alam mo yun, kahit simpleng pagsalita ng, uy, okay ka ngayon ah. Uy, ganda yan. Wala, di nawawala yun. Kaya saluto as batang 90s millennials, Gen Y, tapos born roughly 1980 So pag 1997 ka na, hindi ka nakasama dito sa flag ng mga millennials na to. We are the strongest. O kala ko ba, wag natin ini-invalidate yung newer generation, pero we are the strongest. Ang tunay na strongest, yung mga nauna pa sa mga millennial, yung mga nung panahon ng gera, yung may mga bala nang dumadaan sa tabi-tabi nila, kakain lang sila sa pagkain. Okay, mo lang. Tapos pag may pumasok sa mga sundalo para nakawin yung gamit at halayin yung pamilya mo, okay lang yun. Tough times build character, guys. Hindi nila tayo kaya. Forward we go. Bakit kailangan mong maging, ito yung yung parang main character syndrome na porket mas mahina yung ibang tao sa'yo, ikaw dapat yung mas malakas. Ikaw dapat yung mas matibay. Men, pareho tayong galing sa 90s eh. Di naman gito tingin ko sa mga bata yan eh, na parang mas sensitive. Pareho lang, marami pa rin naman sensitive dun. Hindi lang din naman na-record, hindi rin naman nakita. At hindi lang din nila alam paano to ipapakita sa tao. Diba? Alam ko parang noon natuto tayong huwag ikwento sa mga ibang tao yung nararamdaman natin o yung mga feelings na meron tayo. Ngayon, sinishare natin sa isang paraan na parang mas maiintindihan tayo. Mas open na ngayon at mas marami na ring online information na readily available at sinishare na lahat iba't ibang mga tao na inaral to o may mga studies na regarding dito na hindi mo kailangang maging harsh o maging masama sa isang tao para patibayin yung kanyang character. Meron pa ibang paraan para gawin yun. Yes, totoo. Pwede mo disiplinahin na isang tao. Mag-build na isang character na huwag silang mag-topple over pressure. Kasi sa mundo na ito, marami talagang pressure. Maraming stress. Okay? At kasama talaga to sa buhay. Pwede ko siya pakitaan ng pagmamahal. Na para alam niya na mahal kita kahit magkamali ka. Mahal kita kahit hindi ka magaling sa math o hindi ka magaling sa science. Kasi basta lagi dapat, pwede natin pa mag-improve. Pero kasi noon, meron tayong fear na pag nagkamali tayo, less na agad tayo bilang isang tao. O parang hindi natin nakuha yung approval ng mga tao sa paligid natin. Ngayon, pwede natin natutunan from them, from the previous generation na, pag pala nagkulang tayo, hindi naman tayo parang mahina o hindi naman tayo weak. Pwede pa pala tayong matuto pa ulit. Hindi siya unahan, hindi siya race. At yung mga ganong klaseng pressure na hindi na dapat natin ibinibigay sa ibang tao kasi gano'n na rin naman yung mundo eh. Diba? Mas, ayun, tulad ng sabi niya, diba? Meron ng bullies and bashers everywhere. Kung sa labas, gano'n na mga tao, ihanda natin sila sa loob ng ating bahay. Sa loob ng ating parang lugar. Turuan natin sila na ito yung mga dapat pangsangga mo pag pupunta ka sa labas o pag lalabas. Pero kung nasa loob pala ng bahay, gano'n na, kailangan na nilang sumangga dahil sa klase ng pananalita at klase na upbringing na binibigay natin sa kanila. Then, saan sila maghahanap ng pahinga? Saan sila maghahanap ng lugar para makapagpahinga sila mentally, physically, emotionally, and socially? Diba? Tayo dapat yun. Yung pinakamalapit sa kanila, pinakamalapit sa kanila. Both metaphorically and physically. So, yun lang. So, nang pag-usapan yun. Tulad ng sabi ni Kuya Kim dati, compassion, courage, and a little extra kindness in your everyday life. Diba? Hindi naman ito sinasabihan na yung mga masasamang tao, kailangan maging mabuti rin tayo. Kung masama sila, bigyan mo rin ng kasamaan. Diba? Or malay natin, baka ano lang sila, bully sila kasi nabully sila. So, baka kailangan nila ng kabutihan para lumambot ang kanilang puso. So, itong mga getong quote, gusto ko lang dito tapusin yung video na hindi naman, wala naman mawawala sa'yo maging mabuti. So, ano pang pumipigil sa'yo? Yun lang. Paul na mamaalam.